Morning mga lods. Pauwi na ako ngayon ng ng Manila. Naka-take off lang namin 5 AM. 5:30 na nga pala. Hinintay ako ng kasama ko. Kasama ko, kababata ko to eh. Dito na lumaki sa barangay namin. Sakto. Dapat 3 talaga yung ko, yung biyahe ng uwi ko, kaso lang wala akong makasabay. Meron naman pala isa sa mga subscribers ko, yun sana makakasabay, kaso lang di na nag-update sa akin eh. Kaya in-adjust ko na lang ng 5 kasi 5 daw yung nila, yung alis talaga nila ng kababata ko. Kaya in-adjust ko na rin yung date ng alis ko. Ayun, lang siguro kami, pagas kami dito sa Petron Tara, si Pokot. Siya daw magpupultak daw siya eh, pero ako di ako nagpupultak kasi pag pultang tong motor ko sobrang bigat niya, ramdam mo yung bigat niya, kaya di ko pinapapultang to kasi yun nga, ramdam mo ang bigat. Siguro worth 300 pesos na muna, siguro mga 6 liters yun, mga kalahati, kasi pa-empty naman na to eh. Petron eh, so okay kasi ito ng Petron eh. Ito yung pinakalumang gasoline station dito. Yan, pagas lang ako mga lods. Natin magpagas kasi madaming one way dito, madaming traffic. Yan mga lods, katapos ng pagas yun, bali yung 300 pesos naabot lang ng 5.80 liters. 20 na lang, 20 na lang, 6 liters na. Kala na kami dito. Dito madaming lubak dito eh. Bagay, madaling araw naman ngayon. Ewan ko lang kung wala na masyadong traffic dito. Pag motor, okay na okay. Pero pag sasakyan, traffic na dito, wala, bubulo ka dito. Kaya yung ibang motorista na nakasasakyan, bus, pinapadiretso ng dahit. Kasi meron isang daan pa doon, kasi lang medyo malayo, mapapalayo kung doon dadaan sa dahit, kasi masyadong ikot na yan eh. Kasi ito yung pinakamalapit. Kaya okay ito sa mga nakamotor kaysa nakasasakyan or mas madalas traffic dito eh. Daming one way kasi dito, tapos ang daming lubak. Ayan yan, no? Nadaanan ko na. Yung nadala na ako, medyo makakasunod eh. So may mga lubak lang naman. Kasi isusunod ako ng sunod, tapos paglilili ko kasi nakikita nila yung lubak. Bigla silang liliko. Hindi ako nakapagliko kagad. Mag-isip tapos na yun ah. Kailan nasa harap ko na, tsaka nagay. Hindi ko lang lubak. May lubak yun sa impla. Makalagpas lang kami siguro bandang Dilgaliego ata o Tagkawayan. Wala na yung lubak eh. Pagdating yung Dilgaliego tsaka Tagkawayan. Siraan na ata ito ah. Pwede may bumaba lang. Titinapay ah. Bilis din ng patak. May liwanag naman. Hindi ko pwede kong basta-basta mauna eh. Kasi hindi ako marunong naman ako sa mga kaso lang ayaw kasi na-istorbo sa pagdating yung mga sign nila. Pero siguro kapatid kong kasama ko kasi parang ako yung pinakailangan nila. Pwede meron na pala si Kuya.
Hindi naman pala. Dito sila nagsisipasukan. Kaya pala walang stoplight. Wow, magus ko dito. Talaga nakakabisit lang dito. Siguro kung ang ganda ng daan dito, ang sarap bumalik-balik dito. Kasi yung mga reklamo ng riders na umuwi ng Bicol, mga lubak. Yun o, nakita nyo yung lubak na yan. Babuisin. Dati maganda naman daan dito eh. Siguro binahato. Siguro binahato kasi palayan yan, no? Kung nakikita nyo mga loads, palayan yan. Yan, no? Pagkabilaan yan, palayan. Ito yung palatanda ako dito na nasa malapit na ako. Malaking silverson na yan. Bakit kasi dito di na nawawala ng ginagawang kalsada? Kahit okay pa naman yung kalsada, sisirain. Okay yung kalsada, sisirain. Tapos yung sirang kalsada, iniiwan. Diba? Bad trip. Gaya nito, tingnan yan, mga lubak na yan. Ito kami natap dati, oh. Boundary ng, malapit na sa boundary si Puko tsaka Lupi. Ano, inubo pa ako, ah. Buti nga di sumakit ang ulo ko eh. Namalat lang. Buti ng timing ngayon, nakakapagsalita ako. Di sana ako makakapag-vlog ngayon.
hours na biyahe. 8 hours na abot ata. 5 ano na ngayon, 3 5 5:30 pa nga yun eh. Ilan ba yun? 5 6 5 6 7 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 10 oras din. 10 oras din pala inaabot. Wala stick. Oo, parehas nung ano namin. Sa bagay no, kasi nun eh, madaling araw kami umalis nun, mga 3. Ano yun, hindi nakakaano yung ano, parang biniyay lang namin yung from dito sa Binyan hanggang Pagbilao ng 2.5. So mas mabilis pa yung biyahe namin kahit marami kami stopover nun. Ito ngayon sobrang traffic talaga kasi inabutan namin yung traffic sa Sariaya, Santo Tomas, sa Pagbilao. Sunod yun, one way pa nga ako dun sa ano eh, buti walang ano yung tawag dito, buti walang enforcer. Huli na naman sana ako. Ay, hindi pa naman pala ako nahuli. Oh, first time ko sanang mahuli kung sakali. So sige mga lads, pagod na talaga ako, kailangan na magpahinga. Siguro dito na putulin yung vlog ko. Sobrang sakit ng katawan ko, tsaka ang init nitong gear, ang init nitong jacket, tsaka ano, sobrang kapal. Sige mga lods, salamat sa pag comment, pag-like at pag-subscribe. I Jeff always.